Pagpalang umaga po sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayas sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabagi po na naman po ng mga iba't ibang orasyon na magagamit po araw-araw, sa kagipitan, sa panggamot, sa lahat, alis bala, lahat po nandito po sa Hiwaga ng Pangasinan. I-share ko po sa inyong lahat. Sana po ay follow po ang Facebook page ko po, at paki-subscribe, like and share Hiwaga ng Pangasinan, at tatanayin ko pong napakalaking utang loob sa inyong lahat. Ang ibabagi ko po sa inyo ngayon po ay yung ito po. Ayan po. Ibabagi ko po sa inyo ngayon po ay yung orasyon, hindi po putok ang baril. Ang pamamaraan po ay bago umalis po ng bahay ay magdasal sa harap ng altar po ng isang ama namin, Baginong Maria sumasampalataya. Pagkatapos yung magdasal po magdasal po sa harap ng altar po, isunod nyo po yung orasyon po. Ito po ay isishare ko po sa inyo, napakabisa po ito na hindi po ito'y subok na po ito, nasubukan ko na rin po ito. Basta isa puso't isipan nyo lamang po ang paggawa, yung masitinais na tiwala po kayo sa orasyon, ay siguradong makakamtan nyo po ang kon po. Sana po maisaulo po ninyo ito. Kung halimbawa po ay nakapagdasal na po kayo, kung halimbawa po naman po ay yung pupunta na po kayo sa inyong pupuntahan po at may kalaban po kayo na hindi nyo inaasahan po, pag naramdaman po ninyo na medyo alanganin po kayo, usalin nyo po kahit isang bisis lamang po na usal po nyo sa dibdib po nyo ito. Siguradong makakamtan nyo po ang bisa nito. Basta tiwala po kayo, at bago pong lahat po ay humingi po na kayo ng gabay sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, na gabayan po kayo sa inyong usaling orasyon, at iligtas po kayo sa lahat ng kapamakan po. Marami po ako ibabagi po sa inyo. Kung mag-request naman po kayo ng lisbala o kabal man, i-share ko po sa inyo lahat. Tapos pagdasal nyo po ay usalin nyo po yung orasyon. Pagkatapos yung mausal ang orasyon, ipo nyo usalin po sa isip lamang po ito, at ipo sa dibdib ng 3 beses. At kung nasa aktual na po kayo, ay usalin nyo po ang orasyon ng 1 beses lamang po, at ipo sa dibdib po. Narito po ang orasyon po. Libre obra, sakrata, sarapat, pasiri, kum, kanlasan. Libre obra, sakra, sarapat, pasiri, kum, kanlasan. Libre obra, sakrata, sarapat, pasiri, kum, kanlasan. Ayan po. Tapos iipon nyo sa dibdib po ninyo ng 3 beses po. Sana po pag gumagawa po kayo ng ganito pong mga orasyon po, na ito ay napakataas na level po ito. Kung ikakasi po nyo sa inyo, kung halimbawa po ikakasi po sa inyo, talagang mapapagana nyo po kagad. Kung talagang tiwala po kayo sa sarili po.
Yung tiwala po kay sarili na mapapakonyo po. Na hindi po kayo nakakagawa po ng mga kasalanan na mabibigat, kundi hindi po kayo palamura na nagkukon po ng mga away-away dyan, ay siguradong mapapagana po nyo ito. Basta gumagawa po kayo ng mga ganitong usapin po ay yung may masidting nais po na talagang isa po isipan nyo po pag gumagamit po kayo para konyo po. I-screenshot nyo po para konyo po. Kahit na sinong gumamit po nito ay siguradong mapapakonyo po ito. Yan. Kahit babae man o kahit na bakla, tomboy, pwede pong gamitin to. Subok na po ito na aking babagi po sa inyo. Ipagkakalog ko po sa inyo lahat ng aking mga nalalaman po dito na Iwagan ng Pangasinan. Sana po follow po yung Facebook page ko po at paki-subscribe, like and share. Tatanin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Bago po ang lahat po ay shoutout po kay Emil Ortiz commented, Jim Tingson commented, Arnold Francisco, Kisom Del Mundo, Albert Ariolo commented, Rome Remasog, Clemente Capistrano, Roby Mantilla commented, Maricar Corpus commented, Silas Eleanor Ballesteros commented, Jim Tingson commented. Berlindo Palisok, Bike Tayo commented, Sierra Euro Lapram Bicol, Ryan Labisti, Jonix Bindadin, Geraldo Jimenez, Arnold De Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Robin Mantanilla, Marlon Hoyohoy, Joel De Rosario, Pagkagat ng Dilim, EDC commented, Janice Nolo, Pantalion Bubihis, Lordan Buo commented, Aljon Pood, Andong Kulogi, Tani Gianan, Marvin TV, Coldod TV. At shoutout po sa inyong lahat. Sa mga baguhan po na ngayon lamang po naka-subscribe ng aking nakapanood ng aking YouTube channel. Sana po lubos-lubosin nyo na po. Paki-subscribe, like and share at paki-follow na rin po ang Facebook page ko po, Iwagan ng Pangasinan. At Diyos na po ang balang gagabay po sa inyo lahat, sa inyong mga ginagawang mga kabutihan po. At pakatandaan po lamang po, sana po ay bago tayo magdasal po ay maglinis mo muna tayo sa sarili para gabayan po tayo ng ating amang Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat. Napakaganda po ito, yung mga sundalo po dyan na ang trabaho nila po ay sundalo po na policeman, army, Philippine Navy o Marines, Air Force. Ito, maganda po yung gamitin po nyo ito para kung halimbawa po may nainggit po sa iyo at bigla kang anuin po o nakikipaggira ka po, maganda po sa inyo to na gagamitin po ninyo na sa pang araw-araw po ninyo. Ito po ay subok na po ito, ililigtas po kayo sa oras ng kagipitan po. Ito po ay sa oras ng kagipitan po, hindi lang po sa araw-araw po. Basta halimbawa po may nagtatangka po sa inyo at na sa kagipitan po, usalin nyo po ito agad at siguradong makakamtan nyo po ang bisa po nito.
Sa mga sundalo po yan, shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Sana po subscribe po kayo. Thank you po.